Welcome back to another vlog. So for today's video, mag-hair color tayo dito sa bahay using the Beautylabo hair color. Nabili ko to sa Watson's. Kasama to sa previous vlog ko, do sa Watson's haul ko. So eto. Tapos nakapagpakat na rin ako ng hair dito sa bahay kasi nag-MECQ dito sa Manila. So sarado yung mga salon. Kaya hindi ako nakapagpagupit sa salon. So nagpagupit na lang ako sa ate ko dito sa bahay. Maayos naman yung gupit niya. Sobrang ang ayos na ng gupit ng ate ko. Nagulat din ako na maayos yung kinalabasan niya. So panoorin niyo itong vlog na to para makita niyo kung ano yung outcome nitong kulay ko. Ito yung gagamitin natin ngayon, Beautylabo. Ito yung hair color niya, Lucent Ash. Yan. Tapos, ito dapat yon yung magiging outcome. Pero, syempre, hindi na ito yung magiging kalalabasan kasi nga, yung baba ng hair ko is may kulay na. So, check natin dito sa taas kung ano yung magiging outcome niya. Open. Ito yung loob niya. So, ganito siya. May kasama siyang parang tumbler. Yan. Sa loob is ito. May dalawang bottle dito. Tapos this one. Ito ating gloves. I think this is the gloves. Okay, gloves nga ito. Tapos instruction. Alam, may isa pang instructions dito eh. Kasi ito, Japanese ito. So, ito yung English na instructions. Binasa ko na to kanina. Tapos ito yung after hair color, yung parang treatment. Ito yung lalagay mo pag nagpakulay ka na, tapos na-wash mo na. Tapos ito yung treatment niya. Is, itong bottle. Itong dalawa, isasalid mo dito sa bote. Tapos, i-shake mo siya. So, try natin. Amoy hair color. Amoy hair color. Okay. Ito na siya. Takpan na natin. Tapos, wait. I-shake mo. Oh, nagiging foam. Oh, so ito yung kinalabasan niya. Guys. This one. Takpan ko lang muna ulit. Nagga-gloves ako. So, nagkasuot ako nito kasi baka malagyan yung namit ko. Start na tayo. Lagay ko na sa kinakabahan ako. First time ko ito gagawin. Oh my God. Amoy na amoy siya. Sorry. I don't know if I'm doing this right. Hindi kasi ako nag-contacts ngayon kasi bawal daw siya pang naka-contacts ka. So, tinanggal ko. Ang labo tuloy ng mata ko, hindi ko masyadong makita. Pero may salamin ako dito. Dito ko chinecheck kung tama ba yung pagkaka-apply ko sa hair ko.
Ang dami niya ah. Ang nabasa ko kasi is parang pag mahaba yung hair mo, dapat dalawang ganito. Pero parang okay naman na pag isa lang. Ang dami na kasi niya eh. I mean, ako, ang dami niya laman. Halala. Tapos ko na i-apply yung hair color sa hair ko. Leave ko lang siya for 30 minutes. So, 1:25 PM, i-rinse ko na siya. Ang nakalagay dito is shampoo twice, finishing off with conditioner, dry the hair well with a towel. Tapos, after drying with a towel, put small portion on after color treatment into your hands and apply to the entire hair. Then, dry well to finish off. So, ito yung after hair treatment. Yan. Ito yung gagamitin natin. Tapos, ang nakalagay dito is, pag nalagay na natin to, hindi na need na hugasan ulit yung buhok. Wish me luck. Sana maganda yung kalabasan sa hair ko. First time ko rin kasi mag-a-apply ng DIY, as in do-it-yourself na ganito. Sa salon kasi ako nagpapa-hair color, so sana maganda. Yun. 5 minutes na lang. After 5 minutes, i-wash ko na siya. So guys, tapos na yung 30 minutes. I-wash ko na siya. Tapos babalik ako kasi i-blow dry ko na. Tapos lalagyan natin yung after hair treatment. I'm back! Nagpalit akong damit kasi nabasa yung damit ko. So, nakikita nyo ba to? Yan. Para siyang naging brown. Brown ba yun, ma? Brown. So, dry na ako ng hair. Parang feeling ko dito, wala masyado nagbago. At least nagkakulay yung nakikita nyo ba? Hindi ko alam kasi kung nakikita nyo. Pero, akin kasi parang siya naging brown. Diba? So nice. Guys, nakatingin ako sa salamin. Kasi phone lang yung gamit kong pang vlog. So, may salamin ako dito. Baka kasi magtaka kayo, bakit dito ako nakatingin. So, dito lang. Tapos nagsalamin ako kasi hindi ko makita yung sarili ko. Like, super nice, di ba guys? Can you see? Like, nakikita nyo ba? Like, oh my god. Guys, ilalagay ko na tong after hair treatment. Hindi naman nakalagay sa instructions na dapat super dry nung hair mo. I mean, tuyong-tuyo na. Ang nakalagay lang dun is, either dry, after mo siya i-rinse, either dry mo siya ng towel, tapos, ilalagay mo na to, tapos i-dry well mo na, as in yung tuyong-tuyo na. So, i-apply na natin to sa hair ko. Lagay lang daw siya sa palm. Ang bango nito ah. Parang feeling ko nagpasalon ako. Alam mo yung mga nilalagay ng salon para bumango yung hair mo after. Nalagay ko na lahat ng after hair treatment. Mag-blow dry na ulit ako. Guys, ito yung kinalabasan ng hair ko. Hindi pa siya tuyong-tuyo ah. As may basa pa siya as in wet pa. Pero look guys, oh my god. Can you see? Like, ito yung kulay na kinalabasan niya sa hair ko. Itong sa taas ko kasi, ito na yung totoong kulay ko. Dito sa baba, ito yung may kulay pa. Pero, oh my god, ang ganda niya. Like, guys, i-end ko na yung video. Thank you so much for watching. Kung naabutan nyo tong end na to, thank you so much for staying, for watching.
Guys, ang ganda ng kinalabasan nung hair ko sa Beautylabo hair color. As in, girl, for 399 pesos, sobrang sulit na. Like, ulitin ko lang, close up. Yan yung kinalabasan niya. I mean, hindi ko alam kasi kung sa labas, kung mas matingkad siya. Kasi syempre, dito kasi ilaw lang ng bahay. So, sa labas talaga is yung sun, yung ilaw. So, thank you so much guys for watching. See you in my next vlog. Stay safe guys and always wash your hands. Bye!